So andito kami ngayon sa Hangang Park. Magpapalipad kami ng drone. Dito lang kasi yung designated area na pwede magpalipad sa Seoul. So ayan, pupunta na kami dun sa kung saan pwede mag-take off. Ito yung mga few places na permitted mag-operate ng drone kasi Seoul itself as a city, ang daming restriction, ang daming restricted areas kung saan pwede magpalipad ng drone. Ayan, Hangang Drone Park. Ayan, sinet ko na siya dyan. So, magpapalipad lang tayo ng drone. Ayan, that was fun. So, naubos na yung baterya ng drone, kaya tapos na kami magpalipad. Pero ang saya niya. Yun yung first time ko ilipad yung drone na binili ko dito. And sobrang fun na experience. So, babalik na muna kami. And mag-i-invest ako sa more batteries. Since bitin siya. Holding hands while walking. Sarap mag-date dito kasi ang daming sweet cocos din around. So, hindi nakakailang. Oo nga eh. Naka-matching outfits din sila. Ganun. Tulad natin. So, parang yun yung thing nila dito. Ayan, apparently naubusan ako ng battery. So, nagpalit pa ako. And nandito kami ngayon sa Dongdaemun Design Plaza. Design Market, Art Hall. Okay, so that ends our Dongdaemun short visit. Sarado na yung LED rose na exhibit, tapos na daw. So nagpicture na lang kami dito around the Design Plaza. So yun, kung gusto nyo rin mag-shopping, okay daw din dito sa Dongdaemun. Maraming mga tiyanggi dun sa area na yun. So medyo nagtingin-tingin lang kami. More on the fashion, ano siya? Oo. Parang fashion district. Nagtingin-tingin lang kami konti, pero kasi mga winter jacket yung binibenta nila and hindi naman namin kailangan dahil mainit sa Pilipinas. Anyway, so ito, sasakay na kami ng bus pabalik ng Myeongdong. Alright, fail, wala palang bus pabalik ng Myeongdong. Subway kami. Ayan, sige, balik na lang tayo dyan. Next, Myeongdong. Please redeem your deposit. Ayan, kita nyo naman, napakasimple lang sumakay ng tren pero nagkamali-mali pa kami noong unang araw namin. May English naman yung mga ticket vending machine. So, ang important lang is meron kayong wifi para ma-check nyo kung saan yung ruta nyo. Check nyo yung destination using your wifi, then saka kayo bumili ng ticket sa vending machine. Madali naman mag-navigate kasi yun nga, may English instruction siya.
And speaking of wifi, ang gamit namin dito sa South Korea bago kami pumunta ay Big Sky Nation. So if naibala kayo mag-trip, covered sila ng 100 plus covered nila ang 100 plus countries. You can check them out at bigskynation.com. So yun, check nyo na lang. So, hindi ko na mabilang ilang beses ako bumili. Delicious! Cup. Yan, masarap siya. Potato twist. Angel cake. Rainbow cheesecake. Tara! Wow! Angel. Yan, nag-Instagram pa siya. Yan, okay. May kakaibang contrast yung cotton candy. Worth it ba? It's delicious. Sarap siya. Nutella and banana. Nutella and banana. Sarap siya. Okay, so we're back now at our hotel to end our day. So that's the end of our second to the last day here in Seoul. And yeah, kanina sinasabi ko yung about sa pocket wifi. Bale, ito yung gamit namin, which is the Big Sky Nation travel wifi. As I said, pwede nyo i-check yung bigskynation.com if you want to book. Ito, it lasts around 11 hours at a full charge of its battery. Yun, nakakatagal siya the whole day na nagtutour. Then, yeah, at the end of the day, pwede mo siya i-charge. Then you're ready for the next day. So, sobrang useful niya. And dito sa Korea, wala naman ako na experience na mahina yung signal niya or what. Very useful siya talaga. So, pag naliligaw kami or kailangan mo mag-navigate, sobrang useful talaga ng pocket wifi. Like, if gusto mo mag-check ng mga bus stops or yeah, kung ano yung tamang bus or yung train station na pagbababaan mo. And it saves time kaysa sa i-check mo pa yung actual map. So, nakaka-save ka ng time. So, ito, Big Sky Nation. Check out nyo na lang. Then, I guess that's it. Kasi, ito na yung end of our day. And, tutulog na kami. Dahil, tomorrow is our last day. Bye-bye. Sige, bye-bye.